Magandang umaga, mga kapanig! Isang makabulong video na naman ang mapapanood natin ngayon kung saan ay viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang official na nga daw di umanong sosuportahan at i-endorso ni PRRD ang dating senador na si Bongbong Marcos Jr. sa pagtakbo nito sa pagkapangulo ng Republika ng Pilipinas sa darating na May 2022 national election. Ito nga ay kinumpirma mismo ni PRRD sa kanyang public speech kamakailan lamang kung saan ay ayon nga di umano sa kanya ay ang ipapalit daw di umano sa kanyang pwesto ay dapat Ilocano na kasing galing at kasing talino niya upang masigurado na ang kinabukasan ng ating mahal na bayan. Kasunod din nito ay ang pagkumpirma ng kanyang mga anak na walang iba kundi si Paolo Duterte at Basti Duterte kasama nila si Senator Bongo, Senator Bato de la Rosa, Willie Villamy at Manny Villar. Ito nga ay matapos maintindihan nila ang version ng UNITEAM TANDEM at isa na nga di umano dito ay ang pagkakaisa ng bawat mamamayang Pilipino banat pa di umano ng marami sa ating mga kababayan ay isa daw di umano ito sa magiging susi upang mas lalo pang umasenso ang buhay ng bawat Pilipino maging buhay ng ating mahal na bayan. Pero bago natin umpisa ng lahat mga kapanig, kung bago ka pa lamang sa aking channel ay mag-subscribe ka na at pakiclick na rin ng notification bell para mas maging updated ka palalo sa lahat pa ng bagong videos na aming i-upload in a future. At yun na nga mga kapanig, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang official nga daw di umano na sosuportahan at i-endorso ni PRRD ang dating senador na si Bongbong Marcos Jr. sa pagtakbo nito sa pagkapangulo ng Republika ng Pilipinas sa darating na 2022 national election. Kasunod din ito ay ang pagkumpirma ng kanyang mga anak na walang iba kundi si Paolo Duterte at Basti Duterte kasama nila Senator Bongo, Senator Bato de la Rosa, Willie Villamy at Manny Villar. Ito nga ay matapos maintindihan nila ang vision ng UNITEAM TANDEM at isa na nga di umano dito ay ang pagkakaisa ng bawat mamamayang Pilipino banat pa di umano ng marami sa ating mga kababayan ay isa daw di umano ito sa magiging susi upang mas lalo pang umasenso ang buhay ng bawat Pilipino maging buhay ng ating mahal na bayan. Pagkumpirma nga ng marami sa ating mga kababayan ay kahit hindi naman daw diretsang sabihin ni PRRD ang pangalan ng politikong kanyang tinutukoy sa kanyang naging public speech ay kumbinsido naman ang marami sa ating mga kababayan dahil ayon di umanos kanila ay wala naman daw ibang presidentiables ngayon ang tumatakbong pangulo ng Republika ng Pilipinas na isang Ilocano maliban sa dating senador na si Bongbong Marcos Jr. Kaya kahit hindi pa daw di umano banggitin ni PRRD ang pangalan ni Bongbong Marcos ay alam na di umano nila na ang dating senador lamang na si Bongbong Marcos ang kanyang susuportahan at i-endorso sa darating na 2022 national election. Matapos ngang lumabas ang balitang ito ay umani agad ng samot-saring komento mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ang kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinahing at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, "That is a perfect decision, Tatay Digong, a family Duterte, Senator Bongo, and Bato. You have to choose someone that is capable to be the next president
of our country, you have to choose someone that is same as you, great, perfect, at may tunay at totoong pagmamahal sa ating mahal na bayan. At alam ko na ito'y walang iba kundi ang dating senador na si Bongbong Marcos. I cannot really wait to see him to be our next president for this coming 2022 national election. Go, go, go! Bongbong Marcos will always support you up until you became the next president of our country. Ito na siguro ang isa sa pinakamagandang balitang narinig ko ngayong araw na to. This news really made my day. Why? Because I know na nasa tamang kamay na ang bansang Pilipinas at alam na alam ko na hindi na ito maibabalik pa sa kamay ng mga pulpul na politiko at sakim sa kapangyarihan ng mga politiko kasi alam na alam ko na mananalo talaga si Bongbong Marcos sa darating na 2022 national election. Kitang-kita naman natin sa lahat ng survey na ginawa kamakailan lamang na palaging nangunguna si Bongbong Marcos sa mga pagpipilian bilang susunod na leader ng ating mahal na bayan, lalo pa ngayon na PRRD will endorse him. Sa taong bayan, mas lalong tataas pa ang makukuhang boto nito sa sambayanang Pilipino. Kaya sobrang saya ko talagang tong araw na to. Hehehe. Hashtag this news made my day. Hashtag Bongbong Marcos for president. Hahays, sa wakas, makakatulog na ako ng mahimbing sa gabi kasi alam na alam ko na hindi na malalagay pa sa alanganin ang kinabukasan ng ating mahal na bayan. Kasi alam na alam ko na sure win na talaga si Bongbong Marcos kasi mahal na nga ng tao si Bongbong Marcos na hindi pa siya 100% supportado ng mga Duterte supporters kasi nag-aantay pa ang iba sa confirmation ni PRRD na susuportahan ba niya si Bongbong Marcos or hindi na. Ano na lang kaya ngayon na si PRRD na mismo ang nagsabi na isang Ilocano dapat ang maging susunod na pangulo ng ating mahal na bayan at alam naman natin na walang ibang Ilocano ang tumatakbo ngayon sa pagkapangulo ng ating mahal na bayan kundi si Bongbong Marcos lamang. Kaya go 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 PRRD, just continue to supporting Bongbong Marcos at kami na ang bahala na ipanalo siya. Hehehe. Hashtag Bongbong Marcos is victory. End quote. Sa naging komento na ito ng marami sa ating mga kababayan at gusto ni nga di umano nilang suportahan na ni PRRD ang dating senador na si Bongbong Marcos Jr. sa pagtakbo nito sa pagkapangulo ng ating mahal na bayan kasi ayon di umano sa kanila ay wala naman daw talagang ibang politikong sobrang deserving sa kanyang suporta kundi ang dating senador na si Bongbong Marcos lamang at wala nang iba pa kasi ang dating senador lang naman daw ang nagtataglay ng mga katangiang dapat taglayin ng magiging susunod na pangulo ng ating mahal na bayan at yun ay katulad ni PRRD na matapang, matalino at may tunay at totoong pagmamahal sa ating mahal na bayan. Pagkumpirma nga ng marami sa ating mga kababayan ay ngayon pa lamang daw ay alam na di umano nila kung sino ang kanilang susuportahan at iboboto sa darating na 2022 national election at yun ay yung klaseng politikong nagtataglay ng mga katangiang dapat taglayin ng magiging susunod na pangulo ng ating mahal na bayan at yun ay katulad ni PRRD na matapang, matalino at may tunay at totoong pagmamahal sa ating mahal na bayan at ang mga politikong kanilang tinutukoy
apoy daw di umano'y walang iba kundi ang dating senador na si Bongbong Marcos Jr. sa pagkapangulo ng ating mahal na bayan at ang presidential daughter naman na si Davao City Mayor and ay Sara Duterte Carpio sa pagkabisi presidente ng Republika ng Pilipinas kasi nga ay ang dalawa lamang daw na ito ang may kakayahan na ipagpatuloy ang lahat ng mga nasimulang magagandang proyekto ng kanilang mga ama na talaga namang nakakatulong sa ating mahal na bayan at ang dalawa lamang daw na ito ang may kakayahan na may sakatuparan ang huling habilin ng former President Ferdinand Marcos na make the Philippines great again. At yun na nga mga kapanig, ano nang masasabi mo? Comment nyo na yan sa baba mga kapanig para iisa-isain ko yung babasahin at huwag nyo rin kalimutang mag-like and of course i-share ang video na ito para mas marami pang makalam sa makabulong video ito. Maraming salamat.